Tuwain sa giyang kutuwa yamanan yan, nakadatuyan. Paparatian yan sa Fir'aun na diswallah. Yan na. Mga tao, paparatian nilang sa mapuruiran diswallah. Sabi sa insarap kira na gupaliwat kira ng mapuruiran na penggulaulaan nilang. Na makambot at sumasok kabayaw mapuruiran na gusto kabayaw Allah na tinundirang sa kabayaw mapuruiran. Na yung mga pedihan si kunara ka jahannam. Nasuhaman. Mga tao ay niran da masimba sa Allah kakagya sirana mga alasira na negosyanti. Mga alasira na mga padagang. Ay may pagpadayan si kunara ka jahannam na sa Ubay bin Khalaf. Yan ang tumalak o mga padagang, mga kuray sa Makkah. Makapurung-gurunggun siran ko narakagyahanam, paguluan ng sira ng Fir'aun, paguluan ng sira ng Qarun, paguluan ng sira ng Haman, agus Ubay bin Khalaf. La ilaha illallah. Isalungan na mauri. Namay din ko mamakasurga. Mamakasurga, so makasurgaan wallah. Di siran di mamagindag-indag kumakantiriran ng mga bulawan na mga muntia. La ilaha illallah. Masuswaswat siran sang kutu asurga iran. Mababababaya siran. Nadadu na yamanan yan. Nasugdamiran ruawid akalamay tubo. Di siran di makambibisitay supya makasurga wallah. Di siran di makapamagisai. Yatasaaluna anil mujrimin. Diran di pamagisay. Andarim yatago sa mga baradusa sa dunia. Andarim yatago sa mga tao ang mga lampawi. Sa mga tao mga pawal. Sa mga tao ang mahingin puron. Sa mga tao kiyalipatan nilang sa Allah sa dunia mga baradusa. Mga siringan tanwari. Ando sa mga siringan tanong adib sa sambayang. Ando sa mga siringan tanong ang mga takabur. Ando sa mga siringan tanwari api ang unod taniran sa bayagi na wairan. Nyatambang siran ng dunia iran. Yatasaaluna anil mujrimin. Biran di ipamagisi ang kota niya makasurga Allah. Natiran andid na rin niya tayo sa mga siringan tanong. Ang mga tawa kialipatan nilang sa dunia sa Allah. Dipiri masa wasiat. Banyan din pugul na tangilan niya ni girani ni taling umaon sa wasiat Allah. Hindi siya badan niya ilugati kung naraka asakar. La ilaha illallah. Di pamagisa yung mga tawa tiya makasurga Allah. Alal araik yang durut. Sumasandang siran ko mga kantiriran. Supaya makasurgaw Allah. Sumasandang siran ko mga kantiriran. Di siranon di mamagindag-indag. Agyang kutuwa diran di banta-bantayan ang kutuwa mga surgairan. Alal araik yang durut. Agyang kutuwa di siran di mamagindag-indag ko mga kantiriran at pumangilay-ilay siran. Na mamalisay sa mga makasurgaan na matatago sa mga siringan tanong niya nagaksasambayang mga baradisa ko Allah at piniranan niya uliwaki kung narakasakar. La ilaha illallah. Yang kutuwa kiulugiran kung narakasakar na inisakiran. Masalakakum si sakar. Ino ka na maulog saan kaya narakasakar. Yang kutuwa narakasakar ng harip ni Allah. Napiya panayaulog nun na sa mga palawsang kaya dunia na palayad marugrub na gumatunag sa kayaw niyan. La ilaha illallah. Masalakakum fi saqar. Ino ka na maulog saan kaya narakasakar. Anto na mga dahi minisembang ang mga tauto. Anto na mga dahi minisembang na nasabak. Akiyaulugiran roon. Qalu lan naku minal musallin. Ayat pisuruiraan na kagimatanas kami ko katag kagwami sa dunya na da kami manari sa sambayang. Da kami manari sa sambayang. Da kami mabalayapin ko mga bara sambayang. Qalu lan naku minal musallin. Isimbagiran na ino kami niulog sang kaya narakasakor. Sabab tulang ika sa sambayang sa dunya. La ilaha illallah. Isa dapan kaulog manusia sang kota narakasakor. Ako kadambangan ko mga tao ay nilangiran sa sambayang iran. Nasi ko kapitiap ng mga ginawa iran sang kaya dunia.
napagabidasiran din na yamanan yan, natumadaros, natubat siran ku Allah. Nauriyan na bidasiran, natubat siran ku Allah. Kumbilang siran sa 2 karakaat na sangkot siran ku Allah. May punro din at turduwiran sa sambayang hiran. Naurit ni Allah, dinambuan yan din sa tao. Adin yan, turdunang kaya 5 waktu yan. Ma salakakum fi saqar. Ini kan mengulang kaya neraka saqar. Qalu lam naku minal musallin. Pero mira na kadi sebab sadakan sa sambayang sabit. La ilaha illallah. Kailan ng mga matayran sa bikasimbayang sabada ng urit ni Allah na di lang kakuwapin. Kailan din ng mga matayran sukat pumatay sabada mga manusia na disiran sa kakuwasapunan. Yun ang mga urit ni Allah ta'ala ikiuligiran ko narakaasakar. Ang tuna mga day kadua sa bapak ikiuligiran ko narakaasakar. Ma salakakum fi saqar. Qalu lan naku minal musallin. Walan naku nutumul miskin. Sabab sabi kami aki, pumagan ako mga miskin. Mga tao kami, ada mga kapdini ko mga miskin. Bago sa pangalawa sa mga pangalang kamilang sa dunia, na di rin din kadadaan sa mga miskin na nasa dengan niya. La ilaha illallah. Bago aki, amanan yan, at pangulab mga sa mga determinaan, na di rin din nakikatikidan sa mga miskin. Bayran buwaki, hugo sarasa na mga kipantagyan sa mga tamukiran. Na di rin din nakikatikidan sa mga miskin. Na makautang kirampon sa mga miskin. Napakatutubo na rin. La ilaha illallah. Diyan ang mga ulit ng Allah salay sa dagagawin yan sa miskin. Natimbang na dagagawin yan sa mga pamilya wa Allah. Sabab sagyang ka na mga miskin, nagyan yung mga pamilya wa Allah. Yan ang isa ba, pakiaulugyan kung narakasakot. Dasiran sa sambayang, madasiran pangapdi sa mga miskin sa dunya. Ngayon nanip ko sa ganang sangkaya dunya at ng mga kawasa. Ayabuaki, ayamanan yan at pagpubabayaan yan sa dunya na sulat tariyan na kawasa. Ayabuat pagimbitar niyan, kualay niyan, igaad na mga pipiapangan ng kanyan na sulat tariyan na kawasa. Ang tulad ni Miyaswa, may kumabaloy sa mga kawasa, ayabuat pagpubabayaan nila na sulat tariyan na kawasa. Ang tulad ni Miyaswa, may kumabaloy sa mga alay kadatu, ayabuat pagpubabayaan nila na sulat tariyan na malay kadatu. Sa kapagbuhin sila mo Allah unarakasakar. Ikatlo di sairan sa kiologian ko narakasakar. Wa kunna nakhudu ma'al khaidin. Naskani. Sa kami at tigiran ang mata na tigiran. Amiyamukod kami. Matulami silang ng mga bukod. Ngayon yang kaya katatagutan ng isang kayo niya. Ubatan wakin iswaswa kung mga bukod. Ubatan wakin iswaswa sa isang kanan ng mga tao, mga munafik. At sinituro ng mga dilairan, naknadagiti matatago kung mga pusiran. Ubatan ng iswaswa sa kanan ng mga tao, pridatan tanuiran. Yang kanan ng mga pudro katanubu, ayamanan yan na iya dilairan na Muslim. Mga pusiran na kusar, kaya sila pusiran. Mga munafik sa mga pusiran. يقولون بألسنتهم ما ليس في قلوبهم. Mga tao asinituro ng mga dilairan naknabagiti matatayo ko mga pusiran ang mga bukong siran. Doon na nagsisalong na mauri na mayroon ko may ilairan so kayaw na raka jahannam na pangningiran ko Allah subhanahu wa ta'ala pakapatuon siran sa dunia. Pangningiran na ya Allah asar ka di kami mamakanaraka napakapatwa kami ka sa dunia o makapatwa kami sa dunia na pangapad kami din kung ulaw-ulaw niya maratya kaya Allah susambayan kami sisip ko kami awa naman na niya mapumagamal kami sa amalamapya ang tunay na simbakiran wa Allah law ruddu la'adu limanu'an ka innahum yakadibun. Matano pakapatwa silang sa dunia napapatwa ni Ramtuman. So ini sa parkiran akan berdosa. Benar-benar mampu Allah. Pura yung mga tawa niya sakit sa malaaka sa sakit. Napipiramisan yan sa Allah. Sa asar kayamanan yan.
na makalidas ang kutuwa panyakita na taruto na simba niyan su Allah sama bagra simba na pihak bagarbu Allah na lebih akialipatan ng su Allah na sumunod man ko kang baradis dari mga talakar na namigay sa pramot ko Allah tayo pa makungabatun sa kababawaan na paninsukor din si ko Allah nasukyabatun yan sa kababawaan na kialipatan yan suman su Allah na mangbaradisat man ko Allah ngayon ang mga huruf ni Allah ay kiawalog iransang ko tanaraka sakar nakagya silang pun na mga bukong siram ngayon ang isang kutuwa kialuyawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sang kanana tanto niya na kinisugun ko sambayak nami aluin yan aso mga huruf ni Allah mga Muslim na may kuy bagakyan sa sambayang na niya balisiran din ang mga kafir bainal abd wa bainal kufr tarkus salah ayabu ang bidaanu kafir agus muslim na suki bulakan ko sambayang ora sa ibu ako muslim sa sambayang na niya ka perpengsiran na niya ka datar siran sabab ng bidani lang ko Allah bainal abd wa bainal kufri tarkus salah suki bulakan ko sambayang na niya ng bidaanu muslim agus kafir yan ang mga ulit na Allah Egan kaya sampai yang tano natantu amadak laki aliyah Nabi Pana Muhammad sallallahu alaihi wasallam kini pangangalakang yang berketanduran kutubulaknya ya kay salungan na niya panupula sukunso Rasulullah ayat na niya kapanupulun na sa Umar bin Khattab na kaumasa katama maku Nabi Pana Muhammad sallallahu alaihi wasallam pituro yan ay Rasulullah antunay pituman tamanana amal apa kebayaan Allah subhanahu wa ta'ala siku Islam an Umar bin Khattab qala ja'a rajulun ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam qala ya Rasulullah ayyul a'mali ahabbu ila Allah fil Islam ya katali umati ko Umar asa katawa maku Rasulullah pituro yan ya Rasulullah antuna ipituman tamanana amala pagkababayanu Allah siku Islam antuna mga dinisembang Nabi Tama Muhammad pituruyan as-salatu fi awqatiha watigin man ay susambayang nagyan na daduna lawan yan at kababayanu Allah asimba siku Islam sumambu susambayang amini sungad siku waktu niyan naghusambayang datar sa sambayang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam minisungkar ko sunnah wa man taraka as-salata fala dina lahu ayat itaman tamanana simba si Islam at kababayanu Allah at sigu Nabi tanon sa sambayang ko waktu niyan minisumpat yan una wa man taraka as-salat dadun sa taway bakyan sa sambayang na dudu na lamba agama niyan si Islam wa salatu imaduddin sambayang nagina ni mababali at tumadung agama pero manantan wagang kay asimbigyan sa kasakatunan niya kaumati ko Umar bin Khattab asakataw ko Rasulullah pituro yan ya Rasulullah antuna ay galaba kapag kudubayano Allah si Islam yung nabignaw na sambayan si kuwakta niyan ayat man at Rasulullah asutaway buak yan sa sambayang na did na lamba ko agama ng Islam did na lamba abagyan yan sa Islam yati yan sa sambayang naginan itumad ng agama na andad ni katunggad ang kasangutat tumad ng agama na did na lamba agama ng sa Islam naginan upirwang kayo ko mga tao mga lampaw ya gusto mga pawal mangingarambo sa Muslim mangingarambo sa yaman ang yan ang yarat kaya upirwang kaunay may kararangit yan at yaturo si Rasul tawa lamba agama taway ni buhakyan sa sambayan abo panginama mga tawanan nakagiya sa mga ulama na diluiran so kibakan ko sambayang adwa susun amay ko kibakan ka ko sambayang nasabab sa bukal naugay na paparatian kakapkudusan ka ko Allah na matamatanas ka na minggalwi ka barado sa Muslim na kumauba kanya kaliyo kung kamo Muslim ka amit man kaya kinibawakan ako sambayang na din kapaparatian o paliwat ay nipaliwat wa Allah
nasabing-sabing naradid na lambutun akan muslimir kami kubu. Akan bilang tanam nangorit ng Allah. Amay kubu kal, paparatihan ka kudusa ka. Aba paliwatan ka Allah, na muslim ka barabusa ka. Baka pun makasir. Amay itman kuya din kakap sembayang na inungkir ka, gudin ka paparatihan iba kap kudusa, gudin ka paparatihan iba paliwat, na din na lamba ka muslimir kami kubu. Din na ka muslimir ka amal kubu. Sula Ali bin Abi Talib عن امرأة لا تصلي فقال من لم يصلي فهو كافر. Ini Syekh Ali radhiyallahu anhu. Ya Ali, antu nasu tahu, budina antu nasu babaya di dalam sembahyang. Nanti kita saling sadip sembahyang menatang kepada kafir. An Abdullah bin Amr bin Al-As radhiyallahu anhuma قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ثلاثة لا يقبل الله منهم صلاتهم من تقدم قوما وهم له كارهون ومن استعبد محررا ورجل أتى الصلاة ببارا. وتنتولي عبد الله بن عمرو بن العاص sebagai sirana dua wallah diturui anak piturukun Rasulullah pelususun ko manusia diterima anu Allah sampai yang iran panganeron na sumama uri na sadun sa tao pagi imaman yan sumanga pediya na muslim akatawan yan tunay kugudiran padi sa tao paguluanan yan sudah tarihan ng mga muslim ay kugudiran diterima anu Allah sampai yang yan yang utandura tuan yan sumanga pediya na mga muslim akatawan yan din diran di pemagsika diran di kekabuda katawan yan din amataan na siranan niya semua siranan man taqaddama qauman wa hum lahu karihun. Udi na tiagi maman yan siran ko sambayang yan. Disiran di sa sambayang na ito kagwabiran. Malagi siyang suka pag-imam sa sambayang. Anta kakapag-imam ko kapagingat. Anta kapiyan ko nakapaguluan na may kahit kugwar ka o paguluan ng ka. Kari na sa di ka mapya na o tagtagalan ka o na ginawan ka nasa ka may iterima sa sambayang ka. Waman ista'bara muharrara busutaw adin yan di pamimisayaanan sutaw ayaman ang nakulaw babi siya kamapi ataw di masusugat tanong sang kayang ituno api asudat ar kamapi ataw ay isa salok sa pakapunyo isa apos sudat iputo-putulyo na aya kipru pa arong sabad na bisa ayaw sabad di na nakimawarit mo Allah na musa tanwanan at kasabatan sa dikaturin ako sa biyang ito warajulun at salata di bahram ikatlo diterima no Allah na sumama sinyang disimbayang ito sambayang sinyang disimbayang ito sambayang kukapakal pas waktunya la ilaha illallah hindi man naman dikaturin ako sa biyang ito sinyang disimbayang ito uriya no kapakal pas waktunya maurit na Allah wanin tanong ko Allah ta'ala mapalitanusang kanana mga barasambayangan ni Ali Allah sa Quran. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون sabar hanya kada agna sa mga mu'minin alam mo lang baga mga pusuran at mga sanggayan maka ninyat siran aguwaman yan na mag-ikhlas silan ko Allah kung mga sambayan dinan ngayon sambayang tanong mga oras ng Allah talang impinan tanong po siya irada pun makasul suwakto na taralbi ko muslim nari para dunyan dan sunditar niyan ay para dunyan sununtiyo kunditar niyan gusto halal ang punditar niyan sa kapagabatan niyan ko Allah isad nariba to sabada muslim na madilan din ditaran alalayon ko sambayang iran na sunditar niran na pagkaturugiran musunditar niran na diran kurawan ibayran ditara si kodatu ang mga manusia adat bariran diran kuraw bayran panik ang kodatu ang manusia diran kapakay si Islam asigutan wallah asiku mga masjid yan na nananyan na pag-usaran tanong sa kandilang at patukan gitar diran na pun makasul sa sambayang na mapianan sa manusia na pagabdas sa doon sa kapagabdas
kami susunod sang buto ang mga hukuman ang mga sa mga bid'ah makapagabdas nagyan ko po sumunod si ko sambuangan yan sa mga bayi na si ko sambuangan ko si kualay niyo kaya ka na malay balas mga po napakunot nilang sa mga taira ng mga dugo na si ko mas dito Allah hindi na dapat makasul sa sambuan nagyan ko to pagpumatiatan sa Quran nagpupumang ni panako Allah sa mga pangnitan ko dunia gusto lang tanamori hindi na dapat makasul sa sambayan na tasbihin tanong sa Allah pagpo ngalindod ang tanong Allah pagpo mamanikan tanong Allah kumakalu-kalu nakakapanta ka nakatarima ang yung berkatanong nasusulat ang tanong sa Allah wa Allah po naman berkat ngayon kayo wasiat kami abang tingani ya Allah na po ninanarka makanggar kami aguna ya Allah po ninanarka sudur kami sa sambayan na makasimbayang siran kami sadat sa turuan kaya Allah ya Allah po ninanarka asa matatambang sa kanya ni dunia yan sa dunia yang nakakasimba na ilahin kasiran ang turuan kasiran ya Allah sa masimba kayaran sa bagahan ya Allah po ninanarka makanggar kami aguna sa sambayan kami mabaloy niya na diyang kutya parangay niya mga piya parangay mada kumawata parangay na may tuwalin niyan kumapipya parangay bupang ninamerka sa sambuangan niya nakasabapan sa kapakataubatan berkaya Allah bupang ninamerka sa sambuangan niya nakasabapan sang kutuwa katuruan isi kulala na matipuya Allah ang ninamerka ya Allah sa sambuangan niya nakasabapan sang kutu kituron berkami lino kada pitit tamanan yan ama peragun ni nama peragun penambuatan ya Allah ya Allah panamurka dingkar kami tunaan aku dingkar kami pranagun aku dingkar kami siksaan sa dunia aku salungan na mauri sumini bawa kami ng sambuan ya Allah ya Allah angkar kami itu akatawa nami bedunya katunya nami sarila warka ya Allah ya Allah panamurka asupin sa mga lok sa mina ubad na niyang alalapas nila na mga sambayang iraan ko katatangiran sa dunia ya Allah mampunin ang merkari lang kakiran ito di po kataling umakukuburiran nagyang kutwa o datang tuwamala napupura na gumiyan sa tao ko manimalpas yan na sambayan ya Allah po na merka liwa naging kasukubur umiyamatay ko mga loksami liwa naging kasukubur umiyamatay ko mga pagaryani liwa naging kasukubur umiyamatay ko mga babayani ya Allah gusto umiyamatay ang mga ginawa niya ni Sikh Islam na liwa naging kasukuburiran ya Allah Naliwa naging kasamanan niya nabubulong sila na bali sukuburiran asur di surga ko ya Allah ya Allah po na merka sabit yang buka perimaan kami ka ya po na merka ya Allah kasi iing kapantagan makaparimaan kar kami kukap kabibuin kar kami ya Allah ya Allah po na merka alay kumagandid kami ka ya Allah perimaan kami ka ya po na merka asi kami ng kapantagi si kusampuangan ni sa kasusudyo na merka ya Allah ya Allah po na merka asli kami ng kapantagya kapatay sa nimerka di kapudi-pudi ya Allah ya Allah po na merka asli kami ng kapantagya kapatay sa kaplalakoni sa lalaan sa kapangidog Amerika ya Allah ya Allah po na merka asli kami mapag sang kutu ang mga urit na kaapya kayo mo makasikos surga ka ya Allah usulimo ka ya ayyatuhun nafsul mutmainna warja'i ila rabbiki radiyatan maradaya fadkhuli fi ibadi warkhuli jannati Sayyidina wa amana nar Sayyidina wa amana bantanan Sayyidina wa amitik na kuparatian yang rakam nataruskan kulinu wallah nagutaruskan isi surga wallah ya Allah po malaika arukan lingkap da alaikum makatalingar kami sa sakratul maut ya Allah apa yang menerka lingkar kami pukik dan suka sakit Tuhan suka sakit Tuhan ya Allah ya Allah apa yang menerka ya Allah jadi magdaan suka sakit itu sakratul maut ya Allah apa yang menerka jadi magdaan suka sakit itu kapakatang belagu pada nani yang sunyan ya Allah ya Allah apa yang menerka jadi magdaan jadi kami makasagad sa mga siksa sa kubur katawanan ya Allah di kami kakalina nabid na katawanan niya pinanunur kami dito kawit po kami kukubo dahil pagariya niro nadalag sa niro nadaan mga tuwaya niro yung mga ginawayan ya Allah sabusan niya pa sa damilar kami patanggawa gina ya Allah napunin gantong ni namerka aliwa naging kasukuburan niya nga kumakaw makanilin kukubo
Ya Allah, Panginoon kasi kaming katapuin si ko pumakas lang sa maliwanag. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.